welcome back to my channel. For today's video, may panibago naman tayong tutorial video. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng funny sounds effects and memes. So kung interesado ka sa video ito, just keep on watching. Paano mag-download ng funny sounds effects at memes? Unang gagawin ay pumunta sa Google. Basta po Google. At i-open ito at isulat lang po ang YouTube to MP3. Then i-click ang YouTube to MP3 converter. So, ito po siya at pagkatapos bumalik po tayo sa YouTube app at i-click ang search button at isulat nyo ang funny sounds effects. So, marami pong lalabas ng mga effects at pipili po tayo ng isa dito. So, ito. I-play muna natin. At pagkatapos, i-click lang ang share. I-click lang ang copy link. Click tayo sa Google. As in Google. Then, i-paste nyo. Then, i-click ang MP3. Then, i-convert nyo. At hintayin mo muna. At pagkatapos, i-click lang po ang download now. At makikita niyo po siya sa ibabaw. So, ito na po siya. Nagsimula na po siyang mag-download. Hintayin lang po natin siyang matapos. Tapos, bumalik tayo sa YouTube app. At i-click ulit ang search button. At isulat nyo ang memes, funny effects. So, ito po yung mga lumabas. So, pipili tayo ulit ng isang effects. So, ito po yung pipiliin natin. Then, i-play muna natin. So, ito po ang usual na ginagamit ng mga YouTuber. So, i-click lang po natin yung share. At pagkatapos, i-copy link ulit. Then, punta tayo sa Google. Then, i-click lang po yung convert next. Then, i-paste nyo. Then, i-click po yung MP4. Then, i-convert nyo ulit. MP4 yung i-click natin kasi isa na siyang video. At pagkatapos, i-download na ito. So, makikita nyo ulit sa ibabaw na nagsisimula na siyang mag-download. Hintayin lang po natin kung matapos yung dinownload natin para ma-play po natin sila. A few moments later. Tapos na po siya mag-download. So, iti-try po natin kung mapa-play ba siya. At yung isa naman ulit natin i-try. Seriously, what the fuck? At we're done. So doon na po nagtatapos ang ating video. Sana po nakatulong po ako sa inyo. Plano palang gumawa ng YouTube at need ng mga sound effects at mga memes. So don't forget to like and subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na vlogs and tutorials. Bye! I'm sorry, but it's over. It's time for you to stop.